nabili ko ang trekking pole sa orange shop. Pinili ko talaga yung walang handle na parang cane. Parang mukha siyang sword. And I'm not sure about its length, pero I think gagamitin ko sa hike ko in 2 days. Bumila ko ng bago kong backpack for hiking and for travel kasi I'm an on-the-go type of girly. So, itong nabili ko ay wala siyang naka-include na trekking pole holder. So, my problem now is paano ko ito lalagyan or yung parang gano'n sa pa-spray if you're familiar with the brand na mong bag. I think good naman itong this is an excellent backpack already for me. Maliit lang siya para for light packing, pero yun natin ay ponytail, stretchable to yung ponytail na to. Syempre yung pipiliin, gagamitin ko yung sobrang loose na para hindi ako manghinayang kapag puputulin ko. And then cord lock. Kuha lang tayo ng isang cord lock. Ito yung cord lock. Then, finally, na-insert ko na siya. Ayan na. Then, push lang para divide. Cord stopper. Strap ng backpack. Then, sa may basic chain area. And then, the other one is dun sa may lower portion ng strap ng bag na ilagay ko na kanina. Nalagay siya. Papakita ko ano yung magiging itsura ng holder. Dito natin para stable. Yan. Stable lang yung trekking pole. And then, I will show you guys kung ano yung ito. Okay. Let's put dito yung stock. And then siya. Suppose you're placed. Kung naman, stable lang siya. Okay naman. I think you can do this guys. So, wait. Yan na lang. Thank you for watching.